Mga layo kakipag-adata na lagi do di kano din malakay sa agyang kaya di ka pa ng burakan agyang kaya si Masakaw explain sa agyang kaya mga pipia balita malagid sumiluti ka na Budi Agubal Bakwa si sagyang kaya Masakaw explain kabar sa basa na Allah Akbar. Mapay niya balita. Ang share niyo agyang kabar aganeron na isap discuss na no nagyang kaya proposal kwan ceasefire ipendulo ni Trump si sagyang kaya Iran nagu yang kaya miyang gugulaw la si Kagay mana gyang kaya pangata kagyang kaya mana niyan na Iran padsi agyang kaya miya sugat tiraman agyang kaya Abraham Lincoln why so kagay na isa ko isa gawin na so Abraham Lincoln na miya bina sa Iran. So seron sa Red Sea na miya bina sa Iran pan. So sugyang ko tamalalambo na sa timan katata na miya pakatra sa Iran pan. So gyan na imbutian taniman to agugyang kaya isa Budi Balita agyang kaya ayaman na niyan na namatay man, opera niya akuan, Merkaba. 8 tema na Merkaba. Ayaman na niya na miyabi na sa mambu, agyang kayaman na niya na Hezbollah. So, 5 condition. Gyan nga ikaw na ipindulo na Amerika, sa gyan nga Iran na sapulo ko na iyagulima. 15 condition. Ay ipindulo na gyan nga Amerika si sa Iran. Why? Na dia pay reniji kagyang kaya Iran. So sama na digitad katawan nato na mapunggulaw lay ni. Agi si Trump na masyadong bukal sa dinya no di katero that he is confident. Agi ang iko na sa pulo gulima na tenggap na Iran. So ay margno na kata dia pay agi ang kaya Iran. Agugyang kay mambu ini sembaga Iran na lima ini agyang ini sembaga na tigi na kailangan na masunod So gyang lima na etano pugusain anto na nga lima akabay agyang kaya Iran. No defeat, no surrender. Pitero agyang kaya Kasam Brigade na dinikliran at tigira na man niyan na ditano pagkitaban nagu ditano surrender. Agugyang kay man na kaya panimba agyang kaya Iran si sagyang kaya Israel absolutely disaster tanto malap man na kaya binasagyang kaya Israel sagyang kaya bagu ayaman na niya na kaya panimba ka Iran. Lebanon front intensify strike Israeli strike. Hezbollah lands 100 rockets. So gyang kaya mabu Hezbollah na kuman kapitan kuman na nagyang kaya kaptek peran sa beto kataya magatos ko na rakit apyang ulugiran man si sagyang kaya Israel. USS Lincoln targeted as Iran. Hezbollah expand missile attack on Israel. Kaya ko na USSR Abraham Lincoln na pianiba kagyang kaya Iran. Na dataro tumambo agyang kaya Israel Hezbollah sakya pa ka laula Iran si sagyang bato Iran sa kapagata Iran sagyang Israel. Israeli strike kill Palestinian in Gaza as ceasefire breaches persist. Ginago na Israel nakatiya diran di ipetuan manimbak agyang ayamanan niya na Gaza katawan tanong ay agiin na masisispair agyang Gaza nagugyang kayamanan niya na Israel nasa manad na tigin agyang kaya kapumbayolita bridges ay manan niya na kapsupa ka di na kapumbayolita agyang kaya Israel oy sa agyang kapasadan na presist ay manan niya na sisendin lalayon kulo lagi nga iya kwan kapmbri kairan si sagyang nga iya kapasadan lagi nga Israel lagi nga Gaza. Kines push death penalty bill as warning of mass execution grow. Di tanong niya bati ang agi nga narko na iya Israel. Amanan niya na gingo na pangitaban niran na ipag-implementera na nga death penalty ko pangadadakperan. So giina kataw na iya pimbelan niya kitab para sa mga taga-Gaza.
Strategic defeat. Iran reject dual and under pressure call for regional alliance. Yang ay ko na Iran, Peter Iran, naging etigin na susuan ni Trump na strategy kaya. Sagi nga, pamana diskarte niya na isang nga kiyata banaon. Iran reject dual under pressure call for regional alliance. Yang ay ko no pa dia pa, reniji kagiyang kaya Iran, kagiyang kaya ayamanan yan na ipaginsi sa Amerika kapasadan. Why? Under pressure, ayamanan yan na pa-pressure niya kagiyang ka Iran sa kabay Trump na kuwan, ayamanan yan na call for regional alliance. Why? Pamana kapag isa-isa ko. Kasantan wallah. So may pantagpan si Sagyang ko ito, mama, pambatangan. Why na pangilaya ko sa mapada ka na individual at iya ka na filean siya sa kaso. Kapiran na rin ka-file sa kaso, wad na mato na buga dua, supportan niyan. Nagkapakaya sa kanin mag-file. Makakuha ta sa affidavit, wait na sa kuwan, wanto na sa ni proseso, kay di ta katawan. Na filean na kapakaya may kakuha na sumon ni ran saya. Okay, kaya problema ro, ano kita na karon siya di mga te. Problema sa giyang kaya didataran na no. Katusan niyo si Larry Gadun. Populbusin niya yung mga Muslim. Anong nangyari sa kanya? Isang grupo kinuha nila tapos piya kapag Islamiran mamante, namiya pa sa kaso. Kaya paulit-ulit. Yung taxi driver, ganun din, nilalait-lait ang mga Muslim. Ngayon, ang nangyari, kinuha ng isang grupo, pinabalik Islam, tapos na. Di ba? So, maraming na paulit-ulit na ganun. So, ay paglaybang buwa, focus na kanro, kapag Tagalog tano ka, aniran man nagsa nga mga padingid. Manan yan, na the legitimate, the matatang kada kuwan. Kagaya, si sa Pilipinas, na yaka kuwan si kitab sinaw, da priklamo na da kaso. Ikaduwe, no, pamaka ayabu kaso niyan, ang otwa cyber libel, na niya kalabulbud, niya kay tito kuwan. Cyber libel na payamapiyansa. So, ay mapiyasan, naging mga congressman, kautuan, dudu si Rubin Padilla sa kuwan, Senate, na ambaliran sa kitab, paman na minimum of 5 years sa kolong, bago i-abso, bago, paman na nanbilabula, padi kapiyansa. Kaya pabalik-balik ito, pero hindi nila ginawa ng batas. Ang batas lang, specifically, yung ang makakasulang natin doon sa kanya, yung yung cyber libel. Problema dyan sa cyber libel, pwede mapiyansa, wala na. Di ba? So, ang nangyari, yung existing ngayon, kinuha ng isang grupo, tapos pinapagsuri nila, tapos na. Kasi pabalik-balik. So, kailangan, mayroon talaga siyang batas. Merong batas na talagang magpapakulong sa kanya, non-billable. Shoutout saan, Nikoy! So yun, dapat may batas na non-billable para makulong siya. Kasi pagka cyber libel, magbabayad lang yan. Ampaso Muhammad Bird, syukran. Gito ba? Ayamanan yan na ayama paakuan si inag yung kaya datara barm na makapambuel siran mambusa kitabiran na basta datara na binato na ni. Dihiran di pagisisiw sa agama na gusto mga Muslim na kailangan na batasan paman na sa non-billable para din na piyansa diretso sa kulungan. Kasi total video, nandyan yung prohiba, automatic yan makukulong. Pero kung cyber libel, ay manan yan mga pagariko, 8 Merkaba tank destroy in Taibi, ambos what we know. Sa manatigyan na miyanggulo na sa March 5. Yang video pia kilera no nagyang kaya pia nga bubumba niran. Hezbollah destroy 8 Merkaba tank in Taibi. Ambos halt Israeli advance and intensifying clash across the southern Lebanon front line. How did the Taibi ambush? Hezbollah announced that its fighters carry out coordinated ambush against Israeli forces advancing in the southern Lebanese
town of Taibi, destroying 8 Merkaba tank and halting the Israeli army ground push in the area. Diyan ay ko na Hezbollah, na yaman na niyan na adna walo teman Merkaba tank, agyang na Merkaba tank na ginaso pinaka mangala at tangi siya sagyang Israel, agyang na niyaman na niyan na pinakamalatanggi si sagyang kaya yaman na niyan na dunia. Walo teman ko na iya miya binasera nun. Giyang ko na kaya pangambusiran na coordinate day o di na kaya planuan against sa giyang kana na mga Israel ayaman na niya na pagkamang niran o di na sulda niran na giyang kana na darpa sa southern Lebanon sa Taibi. Destroying Merkabatang na pianimba kiran o di na miya encounteriran na miya binasera na nga na walo teman na Merkabatang akya sabapan and halting the Israel army ground push in the area akya sabapan amya pakatargiran agyang kanan pesulid sa agyang na Lebanon sarta pusing miya na niya na miya pakatrasiran agyang kaya mga Israeli pesulid si sa agyang kanan a Lebanon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir ka naman narika karena ba inilalayo na agyang kaya walo teman na Merkaba. Away, walo teman na Merkabatang totally destroy. Away, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayaman na niyan mga pagarya na niya ka patad na agawi na diniklir agyang kaya Israel at tigin na malo indike. So ayaman na niyan na air attack. Away, so kapag takairan sa Lebanon, away, mga jet fighter na maluiran no to piya ito sa pukus sira niman to sa ground attack. Away, inoto siran pukus sa ground attack. Giyang kaya manan yan na darpa Taibi as isa Lebanon naruanan sa kapusan yan roo uway na ginan so babalingan na mga residente miya kadagdag ugid na ruanan mi susoyok uway nakagi sumpat agiyang kaya manan yan sumpat agiyang kaya Lebanon naging Israel nanguta kapusan yan roo na ad na mga residente san so aya siwa agiyang kaya Israel na piya kamba ko itiran sa mga tao sana pira pulong gibu na piya mumba niran miya kamba ko itiran san orian yan na diula niran kangay no to na diula niran kapag occupy niran oy ma-occupy ran oy agitoy aya plano ran nambeloy niran na ba person gisu pitero ang kano aya man na ba person oy nakaawan swing na pustuan niran na mimbeloy ba person aya man niyan na Daabon maka pengira-giray, are Mike Vlog, Sokran, 10 star. Sudah taragi yang utama, niya panutulang gagaya, ya Golan Heights. Golan Heights to? Ito na nga na, sumiyaw na kaya tidaw Israel o Lebanon, Golan Heights ba? Kenapa anda? Na adna isa sa nadarpa, amia kongkir mambogan ng mga Israel, amin baloy ba person. So kaya pasadugira, na yakiw pakatan na ba person daabon makapbelay daabon makapkampo da pasi atawron yuto so gina ni ipkidisa nagyang na Israel ang beloy nira na nga na sa kilid o mikikilid aba person kaya manan yan na kapustuan nira na kampuan nira na may tak na kirib siransan so gina ni pontoeran apag occupy niran in the area nagyang na nadarpa Taibi sa Israel oy dikiran ibgay wallah kakatata na miya pakatras siran agyang na mga Israel. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oy, di kiran ibgay wallah kaginan na pag-occupy niran. So gitu ba? Maraya go. Oy. Ayamanan yan, nagyang na mga residente pamanay sa munisipyo. Napiyakan ba ko ito mga tauron, true sang utakya panimbakaw na mga jet fighter. Nyakan ba ko itsiranon. Now, iman to na kaya mga Israeli, oy, kapustuan niran. Ugid na kaya alabatan sira naging Hezbollah miya katidaw siran taman sa miya binasera ng utawalo teman na tangke oy walo teman na Merkaba tank raksa miya katras siran Allahu Akbar Allahu Akbar mata na kaya mga pipiya balita so last time ni kubertano na 6 teman na tangke 6 teman Merkaba na iman to na walo teman Merkaba Allahu Akbar Allahu Akbar so ginan mga pagarya i-update si sagyang kaya Israel o nga Lebanon ay man to na ground attack
na ayad na di makasumpang uway naging nga Hezbollah agug yang manan yan yang Hezbollah agug yang manan yan na Israel uway sa manan yan na ground attack at the same time naiman to na aya di imamumba sa mga missile agu mga drone nagyang gaya Hezbollah so manan yan na meleta no si amalay puwersa gyang Hezbollah kataman ni man to na di sira di makapanimbak sa drone